Good morning, guys. Can you hear me? I don't know why I can't go to that setting. Hello, Marilyn. Wow, first ka. Jenny Trinidad. Arceli Tampos. Oy, shoutout sa inyo. Rodman, hi Rodman. Loud and clear. Very good, very good. So, kumusta na kayo? Kumusta na kayong lahat? Nag-makeup pa ako para sa inyo, ha. Hindi na ako woke up like this. Hello, hello sa walo nating viewers. Teka, play ko lang dito sa isa para. Alright. Hold on. Para makita ko yung inyong mga Karen, Rosiel. Hi, Gemaline. Oh, sorry. Alright. Good morning. Ay, good morning, Kabsat. Si Manang Floor. Ayan. Gemaline. Oy, kumusta na kayong lahat? Sofia Ann Sevilla. Welcome to the live show. Magkakamustahan lang naman tayo. So, oy, mag-thumbs up naman kayo dyan kung nagugustuhan ninyo yung inyong nakikita. Ayan, super excited ako today. Dahil, hi Gemaline! Hi Inang! Inang Idot dyan sa Nambaran. Good morning. Ay, good evening pala sa inyo. Ewan ko dun sa Binungan if they are watching or not. Pero, tingnan natin kung makakapag-in sila. Good morning sa ating mga 15 viewers. Renlyn Ramos, good morning sa inyo. Good evening pala. Ching Rosario, ay, kumusta? Chel. Dealyn Fesarit, hello! Oy, maraming salamat sa inyong lahat Kasi, nakakapag-live na ako See? The power of 1K. Salamat sa inyong lahat. Gusto ko lang magpasalamat talaga sa inyo. Yeah, katatapos lang mag-ODD, sister. Crisel, hello. Si Rose, hi Lot. Nina McQueenie, good morning sa inyo. Good evening pala. So yung mga nanonood dyan sa Pilipinas, good evening, good evening, good evening sa inyong lahat. Yung mga nandito naman sa Canada, good morning sa inyong lahat. Katatapos lang yung ODD ni Pastor Bong. Nakinig din ako bago ako nag-live. So, maraming salamat sa Diyos. Malusog tayong lahat. Healthy. Nina, ay, Arceli. Yeah. Kumusta na kayo? Kumusta na kayo? Kasi sa amin dito sa Canada, actually right now, dun sa labas, snowstorm na naman yata. Dahil, may forecast na naman ng snow ngayon. Ang lakas din ng hangin. Kasi kanina nung nilabas ko si Santana, medyo malamig. Kaya saglit lang kami sa labas. Hi Mariel!
Renato Trinidad. Adelma Tabay. Hello. Mary Chris. Ay, Marie. Hi, Marie. Good morning, Marie. Wow. Nagising ka ng maaga, Marie, ha? Good morning. Ano pala yung aking isang kaibigan din na nasa Saskatchewan. Si Maring Tricia. So, kumusta na kayo? Grabe. Grabe. Oh, hello, hello, hello. Hello sa mga taga-Binungan dyan. Oy, watching daw ang sister ko, si Kapitana. O, syempre, kung nagwa-watch yung kapatid ko, buong pamilya na yan. Yung nanay ko, hi Inang, good morning. Good evening sa inyo dyan. Good evening, good evening, good evening. Anong ulam nyo? Anong kinain nyo sa dinner? Ako nag-breakfast ako kanina nagkape lang ako tapos Angelica May, Erica May. Wow. Mukhang Gilfron de la Paz. Hello sa inyong lahat. Grabe naman. So nagkape ako kanina, kumain lang ako ng flatbread. Para hindi ako, baka dumighay ako dito sa ating live eh. Nakakahiya naman sa inyo. But anyway, good morning sa dyan sa Bulacan. Marami tayong mga supporters dyan sa Bulacan. Ganon din doon sa Rizal. Antipolo ba yun? Yeah, doon sa Antipolo. Kumusta sa inyong lahat dyan? Sana nag-ease up na yung ano ninyo sa pandemic. Oh, nandito rin si aking sister Maria. Nanonood din siya. Good morning, sister. Ayan, wow, tutuwa naman ako. 37 na tayo. Praise the Lord. Ang galing, ang galing. Parang reunion lang ng family and friends. So, wait lang ha. Nakalimutan ko siyang i-ring kasi sabi niya kanina i-ring niya. So gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat. Anong iniinom ko? Tubig lang. Tubig. Kasi nagkape na ako eh. Yeah, makinig din kayo sa ODD. Oo, yung mga dyan, nakikinig sila ng ODD. Praise the Lord. So, maraming salamat sa lahat ng mga support ninyo. Narating natin yung 1K. So, ngayon, magkukwentuhan muna tayo bago tayo may konting pakulo. So, grabe si Imang, kinapakanta mo agad ako. Pinapakanta mo ako agad. Wait lang, kasi hindi ako makapasok doon. I-figure out ko pa kung paano ako makapasok doon sa aking ipinost na link. Pero hindi ko siya mabuksan eh. Kaya nag-start na ako dito ng ibang live. Hi Jake and everybody! Diyan sa Binungan. Kumusta kayo? Pinapakanta mo agad ako eh. Wag naman, mamaya na magkwentuhan muna tayo. Ano bang gusto mong kantahin ko? Di ba kumanta na ako ng Yes, you are Mary Chris what? Yes, we are what?
Grabe, no? Grabe sa support mga family and friends. Salamat. At syempre, dyan sa title natin, no? Hi, Ellie. Hi, Ellie Dukusin. Oh, wow! Grabe. Bongga. Nasa farm daw sila. Okay, good. Good, good, good. Oh, saka na daw ang awit. Lahat naman daw marunong. Hello, Trisha. Hello, Trisha. Pamangkin namin yan dyan sa Antipolo. Antipolo ba kayo, Trisha? Nihintay ko lang na mag-join din yung ating mga kapatid dito sa sa Antipolo. So, shoutout sa mga taga Antipolo. Oh, my bedsheet. Grabe na kamay na agad si Mariel, oh. Sino may gusto ng lampshade? Pamimigay ko na rin yung lampshade kung gusto nyo. Kaya lang, ang layo nyo eh. Yeah. Wait, kasi... So, ano ba? Ang pwede... anong pwede nating pag-usapan, guys? Kasi meron akong gustong sagutin dun sa nagtanong doon sa isa sa video ko. Pa-shoutout naman sa mga taga-Pandi. Hello sa mga taga-Pandi. Rachel Digan, Mike Jackson. Hi, Mike. Oh my gosh, Mike. Mike, you're watching. Hi, Mike. Mike Jackson is my Kate. Hi, Kate. Why are you using your dad's account? Nakikinig yung alaga ko, ginamit. Akala ko naman yung amo kong lalaki. Hi, Kate. How are you doing? Why are you up so early? Nako, duduguin ngayon ang ilong ninyo kasi... Hi, Kate. I know. You said you're Kate. Alexander Almadin, hello. Arma May Aurelio, kumusta na kayo? Okay, so siguro yung first few minutes ng ating live ay magiging shoutout lang muna. Mariel, sabi ni Tita Beth, doon sa mind bedsheet mo, sabi niya, uy, higaan ko yan. Kasi nga, higaan niya dito. Pag nandito sa bahay. Okay, Kate. I understand. Yeah, I don't know if you would like to stay on the live because I will be speaking in Tagalog mostly. So, but you're welcome. You're welcome to stay here. Hello sa mga 45, mga 44 nating viewers. Good day na lang ang sabihin natin. Jason De La Cruz. Wow, I'm overwhelmed. Good eve, Jason. Oh, Kate, my sister Maria said she misses you. Hi, Miles. Mommy Brents here. Binago na natin yung pangalan ko, hindi na Queen Bee. Mommy Brents. Shout out sa aking mga kasamahan dyan sa JIL North York 1 and 2. Pero 2 talaga ako, North York 2. Pero nagsasama kami minsan. So, North York 1 and 2. Shout out sa inyo, nagpa-practice sila sa music team for tomorrow's Sunday service. So, shout out sa inyo dyan. Sa mga taga-Kawayan and Vegan City, SP Fornias and family. Wow! Grabe po. Yan, hello sa inyo. Good morning, Emer. Good morning, ayan na si Emer. Mga early supporters ko yan sila. Si Emer, si Miles, mga yan. Michelle Santa Maria, hello.
What? Kate? Catherine, Jacob, hello. Oh, watching me while doing breakfast for kiddos. Hello mga kids. Hello Nathan and ano nung pangalan ng babae mong anak? Nako, damatans na talaga ako na. Kalimutan ko na. Pero anyway, hi Sheila. Hello sa inyong lahat. Mark Aaron Gamboa. From Manila. Oh, hi Mark. Ay, si Christian. Christian Jacob. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Hello. Wag, grabe ah. Marian Gil Reyes. Hello sa'yo. Rose. Pinsan. Kumusta na kayo dyan sa Antipolo? Oh yes, Marilyn. JIL kami. Nasa JIL kami. Oh, praise the Lord. Bunlo Bukawe. Yes. Bunlo Bukawe. Oh, si Samantha. Sorry na Samantha. Nakalimutan ko yung pangalan mo. Pero, yung I know si Samantha favorite ni Daddy Doms. Ni Kuya Doms. Lagi yung kinikis yan. Kasi ano, siguro gusto niya magkaroon ng babaeng anak sana. Pero, tama na si Kambal. Dalawa na yun eh. Ayan, nagmamind na sila. Mapamind daw ng lampshade. Paano ko papadala yun sa'yo kay, kat-kat? Ay, happy birthday pala kay Lexel Zapata. Happy birthday, ilang taon ka na? 14 ka na? Ay, mas matanda lang ako sa'yo ng 1. 15 ako eh. Joke. Anyway, oo. Happy birthday at ganun din sa pinsan kong si Remy. Ay, bumabata ng bumabata. Happy birthday sa inyo. Baka naman. Pwede naman pa-Gcash yung ano dyan. LBC. Grabe. Oo. Yeah. Grabe. Mga love trip kayo. Yeah. Good vibes lang tayo dito ah. Good vibes. Noemi Torres. Magandang gabi sa iyo. Okay, so nasa Pilipinas siguro siya. Antipolo. Oh, hi Eileen. Check nyo rin yung vlog ni Eileen, The Lynn Vlogs. Yan, meron din siyang vlog eh. Sino yung nagmamay ng dangling earrings ko? Oh, kailangan, bago mo makuha yung dangling earrings ko, mag-split ka muna. Birthday din pala ni Rose. Wow, happy birthday Rose, pinsan. Rose Villamor, dyan sa Antipolo, Rizal. Wow. Arceli, di pa naman ako 50-15. Kasi si Lexel, 14 lang siya. Mas matanda lang ako sa kanya ng 1 year. Kaya 15. wala pa naman. Nakahang pa lang yung mag-50 na ako next year. So, nakahang pa lang ng isang thread. Happy 13th birthday, Auntie Remy Poson, sabi daw ni Gemaline. Grabe si Gemaline, di ba? Oh. Ano ba ang mga kwento natin diyan? So dito sa Canada, yung aming protocols sa it's okay, Arceli, it's okay. You are forgiven. 1 year plus 49. Oo. Hindi ko naman pinagkakaila. Ano na ako? Malapit na akong mag-golden. Marami na nga akong uban, oh. Naalis siya ni Auntie Beth pag nandito siya, yung mga uban ko. But, anyway, shout out sa mga nanonood dyan. Oh, hi, Lynn Aguinaldo. Hi, Angel. Ang tawag ko dyan, Angel, eh.
So, yung mga tumatawag sa akin ng Queen Bee, ibig sabihin, mga old, mga naunang, hindi old, mga Moises Tigas, hello, mga naunang supporters ko na yan sila. So, yan, sila Emer, si Lynn, si Miles. Magstay lang kayo sa live kasi mamaya meron tayong konting pakulo. O pag hindi kayo nagstay, nako, sayang naman. Maglista na kayo ng mga names. Meron akong mga kinat dito na papel nag-iisa lang ako dito, ewan ko kung paano ko gagawin. Pero magagawa natin ang paraan yan. Magagawa natin ang paraan. So, meron nagtanong doon sa isa sa mga videos ko. Sinong apo ko? Sino? Si Trisha? Yung anak ni Trisha? Yung mga may birthday daw. Kahit pang almusal lang, sabi ni Auntie Beth. Syempre, nasa dugo natin. Lahat tayo magaganda Anak tayo ni Lord. So, maganda tayong lahat. 'Di ba? Ganun lang 'yon. May nagtanong kasi sa akin doon sa isang video ko kung paano daw ako nakapunta dito sa Canada. At welcome din kayo magtanong dito. Kung masasagot ko yung inyong mga katanungan. Birthday. Sige na nga, Mariel. Happy birthday na nung January. Happy ka na. Happy birthday. Gusto nyo, kantahan ko pa kayo. Mary Jane Olidan. Good morning sa'yo. Good evening pala. Sus, sa July pa, Mang. Happy birthday sa July. Sige. Hindi na kita babatiin sa July Tama na 'yon. Magkabuwan pala tayo. Iba ka naman. Hi, Cristel Joy, Aragon, and family. Alam ko, the whole family is Ano ba to? Batian na ng birthday? Birthday daw ni Aline sa May. Okay, sige. Magbatian na tayo lahat agad ng birthday. Sige, sabihin nyo na yung inyong mga birthday. Hello! In San Remy, happy birthday! Sabi ni Gemaline, 13 years old ka na daw. Yeah. Grabe, birthday mo ngayon, 'di ba? Anong kinatay mo diyan? Nagpamudmud ka ba diyan ng mga Family Estelar at Torres from Noemi Torres. Shout out sa inyong lahat. Hello. Good morning sa inyo. Sige. Kasi nung nag-trial live ako, pinakanta nila ako ng alam naman nila, paano kayo nakapunta sa ibang bansa? Ayan, sino ba yun? Si Arceli? Yeah, ganito yan. So, kung nakapanood, oy, Christian, anong pangalan ng channel mo? Christian Becca? Grabe naman si Marie Chris. Wait lang, magkukwento muna ako kasi pinapakwento ni Marilee. Hindi. Sino ba? Si Arceli. Kung Arceli ba? Or Arcel? Aracel or Araceli? So, kahit na. Basta maganda yung name mo. Sabi ni Katkat, sa mga may birthday po, pa-Shanghai naman dyan. Magpa-Shanghai daw kayo. Kunin nyo na yung ni Katkat. Yung kanyang GCash. Becca. Shoutout daw dun sa kanyang vlog. Check nyo, Becca. Tsaka si Lynn, the Lynn Vlogs. Shoutout. Tingnan ninyo dun sila.
Yeah, wag lang kayo mag-type ng mga ano ha, wag lang kayo mag-type ng mga wag lang kayo mag-type ng mga comments na hindi ano acceptable yung mga words niyo diyan sa ano kasi ano ini-erase ko. Ini-erase ko siya para hindi tayo piu piu, hindi tayo maano, maganon. Na-late ka na, Cristel Joy. Ano bang ginawa mo? Yeah. So, ito, ikukwento ko sa inyo kung paano ako nakapunta dito sa Alice Leon. Hello, hello, hello. Okay, so, kukwento ko sa inyo kung paano ako nakapunta dito sa abroad. Start muna natin. Kung napanood ninyo yung mga videos ko about OFW stories, nakita nyo na siguro yun doon. Pero anyway, hindi siya clear eh. Kahit ako naguguluhan din ako dun sa video ko. Dahil nung mga unang videos ko, sino diyan ang mga nakakita ng unang video ko, taas ang kamay. Taas ang kamay. Loading. Hindi, tubig lang ako, Sister Eileen. Kasi nakapagkape na ako. Loading daw si Remy Poson. Kawang naman. Punta ka sa bahay. Good morning, Maring Trisha. Ayan, nagising na siya. Okay ba yung boses ko sa ano? Okay yung audio ko sa inyo? Okay. Kasi ikukwento ko ulit dahil yung OFW story ko is medyo medyo magulo siya. Dahil naguguluhan nga rin ako, sabi ko. Majoy! Hello, Majoy! Nanonood si Majoy. Nasa vegan yan. I know, sabi ko nga magkukwento ako, kaso lang ang daming pong pasok i-shout out din natin sila. Alright, ganito yan. Siyempre, bagong mag-asawa pa kami ni Sir Dom. Reyta Barnilla, hello. Ayan, mga kamag-anak yan. Ay, si Roxy pala yung Majoy. Hindi matuloy-tuloy yung kwento ko, diba? Kasi ang dami pumapasok ng mga viewers natin. Maraming salamat ha sa pag-join ninyo sa ating online kwentuhan. Yeah, yung online kwentuhan natin. So yun nga, nung bagong mag-asawa pa lang kami ni Sir Doms, pag thumbs up naman kayo dyan, 55 viewers. Bombard natin yung thumbs up ng punuin natin yung thumbs up na yan. Ayan, so ituloy natin yung kwento. Wait lang, kasi bakit inaalis? Kasi gusto kong makita yung inyong mga comments dito sa laptop. Naka-on din kasi yung laptop. Alright. Naiinip na kayo, di ba? Naiinip na kayo, di ba? Okay, eto na nga. Nung bagong mag-asawa pa lang kami ni Sir Doms, tawag kasi sa kanya sa amin, Sir Doms, dahil parehas kaming nagturo doon sa community college sa aming lugar, doon sa Bantay, Ilocos Sur, actually. Pero vegan na rin kasi yung pag sinabi nila. Anyway, during that time, kahit nung pa lang siya, binata pa lang siya, nagtatry siyang mag-abroad, dahil hindi siguro talaga niya kapalaran ng makapag-abroad that time, sabi niya sa akin yes, sa ISCC. Hello, Shireen. Thank you for joining us, Sofia Ansevilla. Welcome, Mary Jane Olidan. Ayaw nga pala, ko na siya kanina. Anyway, ituloy natin. Kasi mawawala na naman tayo dun sa kwento. So, before ako na ISCC Bantay, yes, SP, thank you. Before ako na nag-a-apply na si Sir Doms.
Kaso, yun na nga, hindi siya matuloy-tuloy for I don't know what reason. Pero siguro hindi nga yun ang kapalaran niya na makapag-abroad that time. Now, minsan naglalaba ako syempre pag naglalaba, 'di ba? Mostly, yung ating mga radyo ay naka-on, nakikinig tayo ng drama. Ganun ako dati. So, nakikinig ako ng drama habang naglalaba at pagkatapos ng drama, di mga uh, yung mga programs na doon. Ayun, nag-announce yung naalala ko pa kung sino yung nag-announce nung nila si Evelyn Quinto Pascua doon sa Bombo Radio. Sabi niya, kung gusto niyo mag-apply para papunta sa Hong Kong, meron daw silang recruiter from Manila na mag-i-interview doon sa Vegan. Now, narinig ko yon, sabi ko, binanggit ko kay Sir Doms nung dumating siya galing sa school kasi nagtuturo na siya noon. At ewan ko, tumigil na rin yata ako noon sa pagtuturo doon. Kasi nag-alaga na lang ako kay Kambal. Now, kumakain na si Sister Mary, Sister Maria. Thank you, Sister, for inviting us to join you with your breakfast. Anyway, tuloy natin yung kwento. So, in short, sinabi ko kay Sir Doms na may narinig akong ganon na advertisement doon sa radyo. Sabi niya sa akin, ano kaya kung ikaw ang mag-try mag-abroad? Ba, ako naman perk yung tenga ko kasi parang excited ako, parang gusto ko ring makaalis ng bansa. Tapos, nagpunta nga ako ng, ewan ko kung anong day yon narinig ko, pero kinasabaduhan, nandun yung mag-i-interview. Pumunta ako doon sa Vegan para, yes, Arceli, guro ako dati ng isang semester lang kasi tumigil din ako afterwards. So, papaitan naman ng ulam ng isang kapatid ko, si Flora. Sige, enjoy your meal, you guys. Eating while watching, okay. Sige, enjoy nyo lang. Makinig lang kayo sa kwento ko. Anyway, nung kinasabaduhan, narinig ko yun during the week, kinasabaduhan, pumunta ako dun sa Vegan para magpa-interview. At doon nga, nag-submit ako ng biodata lang yata noon. Imagine, noon, biodata pa lang. Mga lumang tao na talaga tayong iba dyan. Ako medyo luma na. Mas luma si Sir Dom sa akin. 8 years yon ang gap namin. Anyway, so, nung nandun na ako sa Bombo Radio, nagpa-interview and everything, kinuha nila. Hindi, sabi nila, padadalhan daw ng sulat or telegrama pagka natanggap. So, after a week, ang bilis nga ang bilis. I think nung narinig ko yung ad na yun is March, if I'm not mistaken. March, tapos nung pagkatapos ng 1 week, pinapapunta na ako sa Manila for interview daw naman doon sa amo sa Hong Kong. In short, nakapunta ako ng Hong Kong ng napakaikling panahon. I think, sabi ko nga, March ko yata narinig yun, by June or May. Tamo, hindi ko na maalala talaga. One of those months, nakapunta na ako ng Hong Kong. Diba, ang bilis? Ang nakakatuwa pa, 3 days before na pumunta ako sa Hong Kong. Hi, Janeza! 3 days before ako makapunta sa Hong Kong, sabi ng asawa ko, huwag ka na kayang tumuloy. Sabi niya. Kasi syempre, ang liliit pa ni Kambal noon. Mag 2 years old sila, mag 3 years old sila magti 3 years old sila ng August before ako pumunta sa Hong Kong. Ayun, nakarating ako sa Hong Kong na sabi ko nga, kasi hindi niya ako pinapatuloy, sabi niya, wag ka na kayang tumuloy. Sabi ko naman, kung sa Ilocano pa,
Sabihin ko sa Ilocano, tapos ito translate ko din sa Tagalog, kasi syempre hindi nyo maintindihan. Sabi ko pa, tatapay ta na isaldata ti kabatugan ta nga langit. Ewan ko kung paano ko i-explain yun. Pero sabi ko, ngayon pang naisanlala natin, pati yung, ano ba yun, yung katapat nating langit. Parang ganon. Ngayon pa ba ako magbaback out? Pero siguro, I was really born a fighter, or yung talagang strong-willed ako. Kung ano yung gusto kong marating, gusto ko talagang in any way makuha ko yun. Basta sa magandang paraan lang ha. Doon lang tayo mag-i-stick sa magandang paraan. So in short, nakapunta ako sa Hong Kong. Sa Hong Kong naman, my experience there wasn't really good. Hindi siya yung hindi siya yung excited ka na magpunta sa abroad kung ikukwento ko sa inyo kung ano yung nangyari sa akin doon. Pero anyway, ang kagandahan lang kasi pagka ikaw ay nandun na, gagawin mo ang lahat para lang, risk taker ako, Mariel. June pala, June 5 no, sister? June 5, kasi sister ko, kapatid ko si Maria, nandun, actually nasa bakasyon siya doon sa Pilipinas that time. Kaya, nung pumunta ako sa Hong Kong, wala siya doon, nasa Pilipinas siya. Yung pinsan ko lang si Mary Jane ang parang nag-assist sa akin doon ng konti, bago nakarating ulit yung kapatid ko. So, June 5 ako doon pumunta sa Hong Kong. So, nung nandun na ako, sabi ko nga sa inyo, hindi po, Mary Grace Tamayo, shout out sa'yo, hindi ako, nung nakarating ako doon, ang inisip ko, hindi yung hirap ng trabaho, kundi yung kung paano mababago yung buhay ko pag uwi ko ng Pilipinas galing ng Hong Kong. Ang kwento ng buhay ko doon, maiiyak kayo kung ikukwento ko, pero hindi tayo iiyak. Dahil good vibes lang tayo dito. Anyway, nung nandun na ako sa amo ko, syempre, susundin ka ng amo mo dun sa, si Mary Jane Tacolog, sister, yung susunduin ka ng amo mo sa airport, sabi niya sa akin, are you hungry? Sabi niya, gusto mo ba ng McDonald's or rice? Syempre, galing akong biyahe, gutom ako, sabi ko gusto ko rice, hindi ko alam yung pupuntahan pala naming kainan, ang mga pagkain nila, parang mga Indian foods, may curry, ganun siya. First time kong kumain ng curry. In short, hindi ko siya nakain dahil ayoko that time ng curry. Yun lang yun. Hi sis! Hi sis! Sister Delia, magkarugtong yung aming bahay. Nandiyan lang siya sa kabila. Hello sis, good morning! Kumain ka na ba? So, ituloy natin yung kwento. So, nandun ako, in-expect ko na, kasi ang stigma ng tao, kung hindi ka pa nakarating sa abroad, akala mo ang sarap ng buhay doon, di ba? So, pagkarating ko doon, hindi pa ako, kumbaga, literally, hindi pa ako nakakapag-unpack ng bag ko galing sa Pilipinas. Inuutosan na ako nung amo na maglinis. 25 years old ako nung pumunta ako sa Hong Kong. At unang-una, doon naman sa Pilipinas, hindi ako nagmamap dahil hindi naman uso ang map. Anong imamap ko doon? Yung sahig namin, ikawayan. Diba? So, map. Marunong akong magwalis, pero, syempre, yung winawalisan ko nga, yung kawayan na ganun, or wala naman akong winawalisan, kundi walis ting-ting lang ang winawalis ko dahil yung bahay namin that time, na kubo ay hindi pa siya na-finish. Hindi pa siya, napapalitada. Wala pang flooring actually, wala pa siyang flooring. Ayan, mag-shoutoutan kayo dyan. Nagsundo ka sis. Thank you for joining us. Anyway, nung nandun ako,
So, magwalis ng sahig, magmap, magluto. Hindi ako pulido. Kumbaga, 25 years old ako, may mga anak akong maliliit. Tapos, isa pa to, tamad talaga ako. Inaamin ko yan sa inyo. Nung ako ay nasa Pilipinas, ah, okay. Sister Eileen, thank you for dropping by ha. God bless din sa iyo. Babalik na siya sa work. Nag-break lang pala siya. Thank you for joining us for a little bit. Um, so yun nga. Pero sabi ko dun sa amo ko doon, willing naman akong matuto kasi lagi na siyang naa-upset sa akin. Bakit ka hindi marunong magluto? Bakit hindi ka marunong maglinis? Bakit Cecil? Tamad ka rin ba gaya ko? Oo. Noon talaga hindi ako naglilinis ng ganon. Kasi nga sa atin sa Pinas, whether we admit it or not, wala naman tayong nililinis ng minamap eh. Ewan ko sa inyo ngayon, kung yung mga bahay ninyo, minamap ninyo, dahil kung may mga flooring yung bahay nyo, imamap nyo yan, or nung panahon namin, lalampasuhan namin yun. Yung ang sahig namin na kawayan eh. Pino-floor wax namin yan. Linalampaso namin. Napaka shiny. 'Di ba? Madudulas ka na nga pagka inapakan mo. So, in short, hindi natuwa yung amo ko dun sa Hong Kong. Pero, pinagtsatsagaan naman niya ako so far, that time. Kaya lang hindi siya masyadong natutuwa nga. Dalawa nga sagada, maluwag. Hindi maliit din yung flat ng amo ko sa Hong Kong eh. Kasi sa Hong Kong, mga apartments lang yung mga tirahan ng tao doon. Dahil di ba ang Hong Kong maliit lang na na island. Hindi sila pwedeng, pwede silang bahay-bahay na pero mostly ang mga buildings doon pataas ng pataas dahil maliit ang lupain ng Hong Kong. So nung lumaon mga second week na nandun ako sa amo ko na yon, dinadala ako nung amo kong lalaki doon sa kanyang office para maglinis. Hindi naman yung kasali doon sa contract. Dahil lang nagkalagay doon sa contract kung saan lang yung address na papagtrabahuhan mo, doon ka lang doon. Hindi naman ako spoiled, sister. Doon ka lang magtatrabaho supposedly. Pero dahil nga siguro dahil natuto na rin akong maglinis at kung ano yung mga kasi very very fast learner ako eh. Madali lang akong maturuan. So nung second week, ayun, dinadala na ako ng amo ko dun sa Tricia, proud bunso here. Dinadala niya na ako dun sa office niya. Sabi ko, sa isip ko, hindi na ito tama kasi hindi pwedeng condo type. Yung mga bahay nila doon, hindi pwedeng dadalhin niya ako doon. Illegal yun eh. Paano kung mahuli ako ng pulis, di mas lalong patay. Ganon. Now, minsan, before ako mag-day off, dinala ko yung contract ko dun sa, dala-dala ko lagi yung contract ko tsaka yung passport ko kahit saan ako pumunta noon. Kasi hindi mo alam, may mga inchik talaga na anuhin ka, yung tatraidorin ka. Doon ako sa Beverly Hills, sa Causeway Bay. Sa Causeway Bay ako noon. Yeah, may kanya-kanyang story tayo sa pag-a-abroad eh. Si Gemaline, iba rin ang storya niyan eh. May story. Ewan ko lang kung hindi ninyo hindi pa siya nagkukwento niya yung story niya ng pag-a-abroad sa inyo mga MMK, yung mga storya namin eh. Sa kanya, iba rin. So sa akin, doon nga ako sa Causeway Bay, sa Beverly Hills,
pataas yun. Ano, nung, pero actually yung amo ko na yun, yung una pala, doon saan na nga ba ako, Sister Maria? Chunmon? Ay, Chunwan? Di ko na maalala, pero yung last ko kasi na amo, doon ako sa Causeway Bay, sa Beverly Hills. Yung amo ko na yun, isang babae lang ang anak niya. Tapos, ewan ko, syempre ako noon hindi pa ako masyadong deep sa pananampalataya ko kay Lord. 4 years old yung bata, babae, na alagaan ko. Lalo na pag nagagalit ako dun sa nanay niya, pinagbubuntunan ko ng galit yung bata. Sabi ko, bakit ba ikaw ang inaalagaan ko hindi nga kita kaano-ano. Yung mga anak ko nandun sa Pilipinas na hindi ko alam kung nakaligo na or ano. Yung ganong klase ng mindset. Pero na-overcome ko rin yun over time kasi reality sets in. Kailangan i-admit natin yung yung mga pangyayari. So, minsan dala ko yung aking contract tsaka yung passport ko doon sa office ng amo ko before ako mag-day off na pumunta doon sa sa church kasi nakarating na noon yung sister ko, si Sister Beth na galing sa Pilipinas. Binabasa ko, nakita ako nung amo kong lalaki. Sabi niya, what are you doing? Sabi niya. Sabi ko, nothing. Nakita niya yung contract ko binabasa ko. Siguro sabi niya, bago pa ako maunahan nito na mag-report doon sa immigration, inunahan niya na ako. Pang 3rd week ko, tinerminate niya na ako. Sa akin naman, parang part of me was tuwang-tuwa dahil doon sa Hong Kong, pag na-terminate ka, 2 weeks and in lieu of notice, babayaran ka nila kahit hindi ka magtrabaho doon. So, meron akong extra money for 2 weeks. J. Bong Tapiseria, hello anak. Wow, thank you for joining us ha. Yan, dami nating mga viewers 50. Wow, thank you sa mga 50 viewers, sa mga 49 na nag-i-stay. Mga 50 na nag-i-stay. Ayan. So doon sa Hong Kong na ang dami ko pang mga experience doon na may napuntahan pa akong amo. Dahil nga, di ba umalis na ako dun sa unang amo ko after 3 weeks. So, tumuloy ako doon sa church ng pinsan kong si Mary Jane that time. Now, sa akin, ang sa isip ko, makahanap ako ng panibagong amo na mas maganda. That's what Chunwan, oo, yung amo kong una sa Chunwan. Tapos, in my head, gusto ko talaga makahanap ng amo na maganda. Ayan, tingnan mo, ang kapatid ko, sa ulo pa niya, yung Kowloon Tong yung pangalawa, Diamond Hill, tsaka Beverly Hill ang last. Yeah, tama. Yung sa Kolontong ba yun? O yun, doon sa Kolontong na pinuntahan ko naman, nagpa-interview ako doon. Yun yung pinapalinis niya ako ng sasakyan yata ng gabi. Ay, nako, pag narinig nyo lang yung mga experiences ko doon, kaya ako kinukwento ito sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung anong klase ng buhay na mararanasan ninyo pag nag-abroad kayo. Pero hindi ko dinidiscourage siya. Actually, I'm encouraging you kung meron kayong mga aspirations na pumunta sa yeah, actually dun sa Diamond Hill, yun yung amo ko na pinagprito niya ako ng chicken wings. Nasunog yung 2 piraso. 2 piraso lang hindi naman sunog siya, pero gusto niya, pero meron siyang certain way na gusto ng pagkakaluto ng ng chicken wings. Tapos, ang isa pa doon na hindi ko nagustuhan yun dun sa Diamond Hill. Ikinulong ako ng anak niyang lalaki dun sa kwarto nila, mag-asawa. Tapos sabi niya, nagkulong daw ako doon na kung anong ginagawa ko. Tapos hinalungkat lahat yung mga gamit ko, kung
kung baka daw meron akong itinago doon na nanakawin ko. Sabi ko, kung gusto mo sa iyo na yan lahat, yung damit ko, yung lahat ng gamit ko sa iyo na yan lahat. Hindi ko na dadalhin. Para lang matuwa ka, sabi ko sa kanya. Dahil hindi ako interesado sa mga gamit mo. Naghanap ako kako ng magandang employer. Tapos, ano na, meron pa akong naging isang amo. Yung ba yung Diamond Hill sister? Na pinababa niya ako ng midnight. Ang hindi ko din naman nagustuhan doon, di nandun na ako sa embassy, sa consulate pala, para kumuha ng visa or papasan yung contract na lang. Para meron akong contract for another 2 years. Hay, sabi ba naman niya sa akin bakit daw ang tagal ko sa consulate? Bakit daw maghapon ako doon? Sabi ko, alangan namang anuhin ko, alangan naman na apurahin ko yung mga officers. Sabi niyang gano'n sa akin, tell it to your Lord. Meron siyang crucifix dito sa wall nila. Sabi niya sa akin, tell it to your Lord kung ano daw ang ginawa ko doon. Sabi ko, no, I'm not lying. I'm telling you the truth. Ayun. One day, yun ang one day ko lang One day lang ako doon. Kasi dumating ako doon ng halimbawa kahapon, tapos ngayong araw na to nagpunta ko sa consulate para ipa-approve yung contract. Pagdating ko ng gabi, kasi syempre gagabihin ka sa dami ng tao na pipila. Sabi niya, you can leave. Pack your things, you can leave. Syempre ako naman tuwang-tuwa din ako kasi na-approve na yung contract namin. May extension na naman akong 2 weeks. So, alam mo yun, yung mga pangyayaring ganun is talagang sabi ko, Lord, talagang inire-ready mo siguro ako sa mas mahirap na mga pagdadaanan dito sa Hong Kong, sabi ko. Pero hindi ako nag-give up nung araw na yun. Nalilito na ako, sister, kung ano yung mga location ko doon noon sa dami ng mga napuntahan ko. So, yung amo ko na yon, pinalayas ako ng midnight. Itong kapatid ko si Manang Beth, gusto niya na akong pauwiin. Sabi niya sa akin, ano ba yan? Ako na ang nahihirapan sa'yo. Ang dami mo ng pinuntahang amo. Ngayon, yan na naman, pinababa ka ng midnight. Alam mo ba, mabuti na lang at mabait yung guard doon sa baba ng building na yon. Sabi niya, you can stay here. Kasi meron silang couch. Doon sa Hong Kong, sa may guard, mostly, hindi naman lahat ng building pero yung building na yun, yung anong tawag dito? Yung doon sa lobby, meron silang couch. Sabi niya sa akin, you can sleep there if you want, or you can rest. You can just sit down and rest your head, sabi niya. Ang bait ng guard na yon. Kasi gusto akong puntahan ng kapatid ko, dahil midnight na, walang train na masakyan. Syempre sabi ko, pag nag-taxi ka, sayang naman, sister, wag na. Sabi ko ganun sa kanya, okay na ako dito. Pero kung wala sigurong couch yung doon sa baba, kahit pa siguro walang couch doon, uupo na lang ako sa sahig, hihintayin ko yung kapatid ko kinabukasan. Pero, yun nga, praise the Lord talaga. Ako kasi hindi ako madaling nadidismaya. Hindi ako nadidismaya sa mga ganong bagay. Ang tiningnan ko na lang that time, nung kumbaga na-approve yung contract namin, ang tiningnan ko, hindi yung pagka-terminate ko or hindi yung pagpalayas niya sa akin, hindi ako nawalan ng pag-asa, hindi ako nanlumo, yung ganun. Kundi, ang tiningnan ko, at least, meron akong extension na 2 weeks, maghahanap na naman ako ng panibagong amo. So, extended kasi ng 2 weeks yun Every time na ma-terminate ka, may bago akong contract. So, yun. Extended ako ng 2 weeks. Hanap ulit ako ng ibang trabaho. Yung kapatid ko, siya umiiyak na. Ako, wala. Hindi ako makaiyak. Parang, ang sa isip ko, sabi ko, hindi ako
tatagan ko yung loob ko dahil hindi ako makakahanap ng magandang amo kung hindi ako maghahanap. So kung saan-saan ako nakarating, may mga agency akong pinuntahan. Ang hindi ko makalimutan, yung isang agency doon na pinuntahan ko, sabi ko sa kanya, kasi every time na papasok ako doon sa room, diyan, dagsa yung mga Pilipina doon na terminate, na mga walang trabaho, nandun sila, mga nakaganyan lahat, mga ano to, lungkot na lungkot. Sabi ko, pagpasok ko dun, good morning everybody, yung bang just to lighten up, brighten up the room na dahil ang lulungkot na nga nila. So, good morning everybody, sabi ko. Sabi nung may-ari ng agency, sabi niya, look, sabi niya, tingnan ninyo si Brenda, ba't hindi niyo siya gayahin? Kahit kahit almost mapauwi na siya, hindi pa rin siya nalulungkot, kundi yung anong tawag dito, yung hindi ko maalala yung term, pero yung the way na i-face ko yung problem, hindi ko siya masyadong pinapabigat dun sa loob ko, kundi ang sa akin kasi kahit anong problema yan, merong brighter side of it. So, tinitingnan ko kung ano yung magandang gagawin ko para ma-solve yung problema. Hindi ako nagdo-dwell doon sa problema, kundi doon ako nakatingin sa solusyon. Kasi nga, mas maano tayo sa, minsan naka-focus minsan tayo doon sa mga problems eh. So, yun, doon ang mga experience ko until one day, nagpunta na ako doon sa amo ko na doon nga ako nagtagal, at isa rin sa mga kapatiran sa church ang nag-recommend sa akin sa kanya, at doon na ako nagstay nang for almost 5 years ako bago ako pumunta dito sa Canada. So magwa 1 hour na tayong naka-live. Yung ating mga viewers sa Pilipinas, medyo na na sila, medyo na anong tawag diyan? Napupuyat na sila kasi anong oras na dyan sa inyo? 9:32 na. Alam ko kasi noong ako ay nasa Pilipinas, 7 pa lang, gabing-gabi na, gusto ko nang matulog. Gusto ko na talagang matulog. Ayan, ganito, kasi sabi ko yung pagkatapos nito or close to the end ng ating kwentuhan, magpapagames ako. Ganito na lang, since ilan ba kayo? Ilan yung mga nasa Philippines natin dyan? Mag-shout out! Mag-thumbs up nga yung mga nasa Pilipinas dyan. Thumbs up yung mga nasa Philippines. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Once lang 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Once lang. Anyway, i-check ko itong nyo. Mag-thumbs up kayo dito sa comment section natin. Mag-thumbs up kayo para mamaya, ganito na lang gawin ko kasi I don't want anybody left out pagdating sa bigayan ng mga papremyo natin. Ganito na lang. Yan, ganyan. Sige. Tapos kung ilan kayo diyan sa diyan sa mga shout out kay Balong, nasa Bataan siya. Ay, tignan ko lahat mamaya ito Ganito na lang, good news sa inyong lahat na mga nanonood at nagstay 40 plus yung mga nagstay. Kanina umabot tayo ng 60 pero yung iba nag-out. So, sorry na lang doon sa mga hindi nakatiis.
Sorry na lang dun sa mga hindi nakatis. Ganito ang gagawin ko. So, since na kayo ay mga supporters at dyan sa title natin, nilagay ko dyan, love begets love. So, dahil pinakita ninyo yung pag-ibig ninyo, pag-support ninyo sa akin, at lahat-lahat ganito, ang gagawin ko. Medyo feeling generous ang mami nyo ngayon. Sasabihin ko lang sa inyo ha, naka 1K subscribers na ako, pero hindi pa ako monetize ng YouTube. Pero dahil sa mga support ninyo at alam ko susuportahan ninyo ako till the end, bibigyan ko kayo ng GCash na lang. Instead na magpapa trivia question ako, hindi na lang. Next time na lang siguro yun. Pag lumaki-laki pa yung ating channel at marami tayong ma-reach out, maraming magsusubscribe, maraming manonood sa ating mga videos, huwag ninyong kalilimutang manood sa mga videos ko pala ha. Mag-like, share ninyo, mag-subscribe kayo, para dumami tayo na mga mommy brand supporters, ganito na lang ang gagawin ko. Bibigyan ko kayo ng GCash. Kayong lahat na nanood, ha? Sa Pilipinas. Dito sa Canada, ang ibibigay ko naman sa inyo is, dahil malamig dito sa Canada, magbibigay ako ng Tim Hortons gift card. Just to let you know, sasabihin ko ulit, hindi pa ako monetize sa YouTube. Wala pa akong bayad na natatanggap for anything. Pero dahil sa inyong mga suporta at alam kong darating din tayo doon, magbibigay ako ng GCash sa inyong lahat. Tig 200 bawat isa. So kung sino yung pwede ninyong anuhin. Hi ganda! Hi ganda! Nandiyan sila nanonood ah. Kung sino yung mga pwede ninyong kontakin sa mga kakilala nyo, sa mga pamangkin ko, mga pinsan ko, ninyo, yung mga pinsan ko dyan, mga pamangkin ko, ilista ninyo yung mga names ng mga kakilala nyo nag-join ha. Nandyan sila so makikita ninyo dyan sa, natin, dyan sa mga comment section, nandyan yung mga names nila. Para sa next time na ako ay magla-live ulit, magpapa-games na ako, ha? Magpapa-games na ako. Kulang lang kasi yung oras natin dahil ayaw ko namang mapuyat kayo. Kasi yung iba sa inyo dyan, may trabaho pa bukas, kahit Sabado sa inyo dyan, di ba? So, ganun na lang. Bibigyan ko kayo ng tig 200 kayo na GCash. Ha? Yun na lang. Yun na lang ang best na pwede kong gawin. Yeah. Bawat isa sa inyo. Yeah, Maring Trisha, meron kang Tim Hortons gift card from me. Konti lang yun, kayang-kaya mong bumili ng kape mo. Pero just a gesture of appreciation from me kasi nga masyado kayong mga supportive sa akin, right? So, ayan. Shoutout sa inyo dyan. Ate Kleng Sari-Sari Store dyan sa Real. Mamili na kayo doon. Mamaya na kita sisingilin ha sa pagpa-plug ko, Kleng. Ayan. Oy, sana naman nagstay kayo ng 1 hour. Hindi lang kayo ngayon nag-join. Para makakuha ng GCash. Ha? Next time, lilista natin kung sino yung mga mag-i-stay. Yung mga darating lang pagka meron ng prices hindi kasali. Ha? Para fair sa lahat. We're just trying to be fair here. At saka, sabi ko nga sa inyo, kung pwede lang
Kung madatong lang ang mommy brands ninyo, hindi lang 200. Pero, malay ninyo, keep sharing, keep watching the videos, para dumami yung ating watch hour, para ma-monetize tayo ng YouTube. At syempre, kung may monetization na tayo, mas marami tayong ma-share na blessings galing kay Lord, 'di ba? Kasi lahat naman 'to galing kay Lord, hindi naman sa akin eh. So, pasasalamat. Pag-pray nyo lang ako lagi sa inyong sali nyo ako sa inyong mga prayers na lagi kaming healthy dito, na mga nasa malayo. Ewan ko kung nanonood yung mga kasama ko dito sa bahay. Mukhang tulog pa sila. Shout out sa inyo kung nakikinig kayo. Thumbs up naman kung nakikinig kayo dyan sa taas. Nandito kasi ako sa basement eh. So, ayan. Next time next time. Yung mga magbababad na manonood sa aking live, makikita ko naman dito. Magpapaano tayo. Prince Charles Vergara, ala, binuking. Si Mariel po, madam, di nanonood, sabi niya. Yel, ano na yan? Ha? So, yun So, at least 50 yung mga nanonood ngayon, right now. Pero at least 10 dyan is from abroad. From dito sa Canada. So, tignan natin Yung mga listahan ninyo dyan ng mga pamangkin, tignan ninyo, huwag kayong lumampas sa 40. Yan, si Jake, si Lorray, si Jebong, mga nanonood dyan, si Ellie. You're welcome. Yeah. Sige. Sige, singilin ninyo si Tita Remy. Singilin niyo si Tita Remy. Malay nyo may makapanood din at may mahabaging puso na mag-donate sa atin ng ipapamudmud natin sa inyo na mga supporters natin. Alam ko konti lang yung 100 or yung 100, yung 200, pero alam ko makakatulong yun sa inyo kahit sa konting bagay lang. So, salamat muli sa inyong lahat. Salamat muli yung mga gustong magstay at magpagkwentuhan pa sa akin. Okay lang, magstay kayo. Magtanong kayo kung anong gusto nyong tanungin. Wala tayong games ngayon. Sinabi ko na kung ano yung matatanggap ninyo. Ano lang yan. Pera lang yan. Ano na, pinagpapasapasahan din lang natin yan. Oh, hello daw, Auntie Remy, sabi ni Trisha. Sabi ni Trisha. Ayan. Shout out kay Rodman. Shout out. I-review ko mamaya yung ating Meron naman ako ditong tawag? Dumami tayo 52. Yung dalawa, ibig sabihin, kararating lang. Welcome. Pag-shoutout naman yung mga bagong dating dyan. Jake Lore. Yeah! Wait lang. Thank you. Yeah, just keep praying na na maganda parati yung kalusugan natin dito at yung ating amo. Nabiyayaan tayo ng maganda at mababait na amo. Patuloy sana silang maging ganon, para patuloy din tayo. Ano ba yan? Wait lang Kasi tinitingnan ko. Ano yung sabi mo,
You're welcome sa inyo. Salamat din sa inyong mga support, ha. Ay, Prince Charles. Wow, si Prince Charles nanonood. Ay, Prince Charles, nandito ako sa Canada today. This time, oo. Nagbakasyon kami noong November, nakabalik na kami. Yeah. Pasensyahan nyo na yung nakayanan ko, ha. Pasensyahan nyo na yung mga nakayanan ko. Kaysa naman magpa-games ako tapos bibigay ko lang sa 3 or 5 yung yung mga na makakatanggap. So at least kayong lahat nakatanggap kahit konti, 'di ba? So next time, gano'n na lang gawin natin. Magpapa-games tayo. So kung sino yung magi-stay at nakikinig talaga sa kwento ko at masasagot yung aking mga tanong. First na makasagot, may mga may mga papremyo din tayo. Yung mga nag-cutting classes dito sa ating online stream, kalahati din. Cut din yung 200 nyo. Cut. Yeah, yung mga inaantok na, pero oy, nandiyan pa rin kayo 51 pa rin. Ano ba ang gusto ninyong marinig na kwento? Yun. So, ganun ako nakapunta sa Hong Kong. Yung pagpunta ko sa Hong Kong, kung gaano kahirap yung first month ko doon, parang na-mirror lang din dito sa Canada. Parang naulit-ulit dito sa Canada. Yeah. Mas maganda yon para lahat may hati. Kung sa Ilocano pa, at dabingay ti may sa nga ti may sa maysa. May parte ang bawat isa para happy naman lahat. Pero next time magpapa-games tayo. So Roxy, ilan kayo diyan na nanonood? Gising pa ba kayo? Mukhang tulog na kayo Wow, amen, Mars Trisha. Si Maring Trisha, yung kanyang anak si JJ, nagpapa-shoutout yun. Mukhang nanonood yun ng mga videos ko. Kayo, manood din kayo ng videos. Tips papuntang Canada sa IT grad. Wow, ganito yan. In all honesty, kung gusto ninyong mag-abroad dito sa Canada, pumunta kayo sa cic.gc.ca. Makikita ninyo doon kung paano mag-apply papunta dito. Hi, JJ! Thanks for watching, Balong. Ninang Brents here. Yeah. Shout out sa mga taga ng Baran dyan. Manang Lina, Manong Ador. Sino pa ba? Oy, Itchel! Kumusta na? Delia, gising pa. Wow! Wow, okay. Sige, ano na nga yung tanong ni Prince Charles, sabi niya, kasi gusto ko lang makasiguro na kung ano yung si Imang talaga, wag kang fake news, walang Isko Moreno dito. Okay. So, ang gusto ko lang sinishare kasi yung according to my experience, kasi ayokong magbigay ng misinformation. So, ganito na lang ang magandang gawin mo, Prince Charles. Mag-search ka dun sa internet, tapos, i-type mo lang doon how to apply for Canada. Kasi, kung IT ka dyan, hindi ka agad-agad IT ang magiging trabaho mo dito.
So, just to let you know na ako, nagturo ako sa Pilipinas, accounting graduate ako doon. Yung asawa ko nagturo din sa Pilipinas at in fact, nasa Office of the President siya dati. Dahil yung commission na kanyang inahawakan doon sa vegan is under the Office of the President. Pero pagdating dito, hindi yun ang trabaho mo. Magi-start ka from scratch. Pero, pag tiningnan mo doon sa website ng cic.gc.ca, ay, meron kang makikita doon kung ano yung mga paraan, kung paano ka pumunta rito. Mai-share ko lang kasi ako nagpunta ako dito sa Canada as a live-in caregiver under the live-in caregiver program. At ang trabaho ko is nanny ako dito. Ang pwede mo lang gawin if you came to Canada under the live-in caregiver program is nanny or elderly ang pwede mong alagaan dito. Pero may mga ibang ways. Meron silang tinatawag na provincial nominee. Ngayon, stop mo na yung live-in caregiver program nila dahil nga dito sa pandemic. Pero may ibang mga ways kung paano ka mag-apply dito. Mga pilot, caregiving. Caregiving din yun pero pilot ang tawag doon. I-search ninyo dyan sa cic.gc.ca, sinasabi ko nga. Makikita ninyo doon. Lahat naman kayo IT. Lahat kayo. Kayong mga IT lalo na mga nasa computer lang kayo lagi. I-search ninyo doon. Doon makikita nyo. Ang anuhin nyo lang, and I'm not sure, pero naririnig ko na yung iba is nag-a-apply doon mismo sa Canadian Embassy. Pero, yung iba naman, meron silang agency na ina-applyan, pero make sure na yung agency na yon is accredited at hindi siya peke. Dahil ayaw nating luhaan tayo afterwards dahil lang gusto nating pumunta sa abroad, Make sure lang na lahat ay legit. Lahat ay legit, huwag magmadali. You're welcome, Prince Charles. Sana nasagot ko yung tanong mo. And I'm sorry not to give you like a detailed information on how to come here as an IT expert. Pero, yun lang ang gusto kong sabihin. Dahil ayaw kong mamislead kayo, ayaw kong mamislead kayo kasi hindi naman yun ang expertise ko. Ang expertise ko is magpalit ng diaper, magluto sa amo ko, ipag-drive yung aking mga alaga, maglinis sa kanilang bahay. Yun ang expertise ko. Makikita ninyo yung mga names dyan. Mga names na kilala nyo. Oo, tingnan ninyo yung mga sumusulpot lang Be honest. Pero may 50 pa rin tayong nanonood. Hello sa mga 50. Oh, thank you, Emer. Thanks, Emer, for staying. Stay safe. God bless you. Late si Jenny Villamor. Nako, kalahati ka lang. Late ka Next time earlier, Jenny. Pero okay lang. Nakahabol ka naman. Kalahati lang kay Jenny. Wow, grabe. Bye, Emer. Bye, Sam. Bye, Nathan. Ang poor ng connection. I know. Ganyan nga sa Pilipinas. Nung nandyan kami sa Philippines, hindi ako makapag-upload ng aking mga videos gawa ng napakahina ng internet connection. Kasi naman malapit kami sa bundok. So, alam nyo na. Ganun lang. Kwentuhan. Next time ulit. Sino to? Sino yung nanonood? Manang Lina? Shout out sa mga taga Binongan na nanonood.
Hello, hello. Thank you for all your supports sa mga taga-Nambaran. Manipod rogrogi, kunana ni Rodman. Nanood daw si Inang Edot. Oh, okay. Yung mga may wifi lang, kasi pag load lang, kawawa naman sila, baka yung ibibigay ko kulang pang pambili nila ng load. Yung mga may wifi lang manood. Thank you sa mga mag-out na. Salamat sa inyong lahat. Good night, Philippines. Yung mga nandyan, yung mga gusto magstay, welcome pa rin kayo. Kung ano yung mga gusto ninyong tanungin dyan. Yeah. Agbinggo man ni Inangin, ano siya? Awan, hanga makabinggo, buy-buya. Nanonood sila ngayon. How to be me? Wow, grabe naman si Jenny. I'm flattered. Ganito lang, oh. Kumain ka ng marami para magkaroon ka ng 2 baba. Karen Sotelo. Thank you. Salamat sa inyong lahat. Natutuwa naman ako. Nasaan na kaya yung... okay. So, napapag-thumbs up na natin yung mga nasa Philippines. Ngayon naman yung mga nasa Canada. Thumbs up yung mga nasa Canada. Thumbs up. Oh, from Binongan, Remy, I know. From Binongan, sino yung mga nanonood dyan? Si Kapitana ba? Gising pa. Daylin Fersarit. You're welcome. Salamat din ha, salamat. Salamat. Sige, matulog na kayo. Ay, ayokong mapuyat kayo. So, kung sino pa yung mga nanonood dyan. Hello, Antipas ka no. Kuna ni SP ne. Yan na ni Antipas. Sotelo Kisha. Hello there. Ayan. So, patuloy pa rin ha. Nasaan na yung aking mga... Ayan, si Marie. Sino pa yung mga nandito? Si Emer, nag-out na siya. Sino pa yung mga nandito sa Canada? Mag-thumbs up. Becca, wala ka sa Canada. Yung mga nandito sa Canada, please. I-type nyo na lang Canada. Wow, okay. Tinitingnan ko doon sa sa laptop yung ibang nyo kasi na maliliit masyado yung dito sa phone, hindi ko siya makita. Pero malakas pa yung pang ko ha. Paningin ko. Marlene Tabarnilla. Sino itong si Marlene Tabarnilla? Taga saan ka, Marlene? Mga kamag-anak na hindi ko nakilala. Binongan. Merlin. Sino dati Merlin? Sino timakin anak king kanakong? Ray. Oh, okay. Yeah, Kabagyan. Alice Leon. Sino naman to? Binungan din daw. Grabe, lumang tao na talaga ako. Marami na akong hindi kilala. Ay, putot ni Ray.
Oh, good night. Good night, Ellie. Good night, boss. Good night, Ellie. Thank you, ah. Thank you. Sige, maturog kayo. Ay, kabsat na may lang. Okay, okay, okay. So, Stengay, mas matagal pa ngang wala si mama mo dun sa Pilipinas kaysa sa akin. Kilala pa niya yan? Hindi na. Hello there. Oh, mag-ano naman kayo? Mag-comment naman kayo. Good night, Janessa. Rabiin na kung ne, maturog kan. Thank you, ah. Thank you, thank you. Sige, sister. Thank you for watching. Si Kapitana, oh, magsisimba daw bukas. God bless you. God bless you. Maturog kayo. Ay, nala daw maturog. Yeah. Okay, good night, Crisel. And everybody who's going to bed. Matulog na kayo. Para hindi kayo mapuyat for tomorrow. Kami naman, ay, wait lang, kuhanin ko nga si Santana. May nanonood ba dyan sa taas? Pakibaba nga si Santana dito, please. Karen Sotelo. Yeah, abangan ninyo yung next live ko, ha. Tama-tama, Cecil. Tinatanong mo yung aso ko, eh. Sabi ko, dalhin dito. Thank you, love, sister. Nandun kanina sa taas, eh. Sir Doms, pakibaba nga si Santana dito, please. Nahanap nila. Tapos pakantayin natin siya. Ang kanta niya, roof, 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 roof. Wait lang. Kukuhanin ko. Parang ayaw nila ibaba. Hindi. Pinaihi ko na nga kanina. Ang lamig-lamig. Nag-iisno na naman eh. Sa labas. House tour. Ayan o. Kita nyo. O. May nag-mind na ng ng aking bedsheets dito. Kaya lang kay Auntie Beth ito. O. Room niya ito pag nandito siya sa bahay. May costume si Santana. Kala mo wala. Sige. Good night na, Trisha. Good night na rin sa iyong baby. Si Jenny Villamor, okay lang daw house tour. Maglilinis muna ako kasi makalat yung bahay namin. Pero kita mo, ayan o. Malay mo, El Marie, magiging sa'yo yung bed sheets. Mukhang wala na siya eh. Ay, yung blouse ko, sister, sure, you can have it. Good night. You're welcome, Trisha, and thank you rin. Thank you rin sa, sa panonood ha. Keep sharing, keep watching my videos. Si kuya, ayun. Kalbo pa rin. Hi, paring Walter. Kumusta kayo dyan sa Saskatchewan? Pasyal kami dyan minsan, ha? Kailan kami mamasyal dyan, hindi ko alam. Pagka okay na tayong lahat sa protocols. Oy, welcome, sister. Yeah, you can have my blouse. Okay lang. Sa kanya daw to. Markahan mo na. Flora. Si Trisha. Oh. May mga shopping bags ako dyan. Marami.
May TF si Santana eh. Mahal ang TF niya eh. Ay, grabe si Mariel. Nakadata lang siya. Oh, bongga. Matirang matibay, patulog na. Baka yung cellphone ninyo tumiplak doon sa inyong mga mukha. Ganun ako minsan eh. Puyat gang silot. Yeah, okay yan. Sige, magpuyatan tayo, kala nyo? Ah. Wala naman kayong pasok bukas, matulog kayo maghapon. Sino ito? Wait lang. Emer. Oh, hello Manang Lina. Thank you Thank you for staying. Oh yeah, may 40 pa tayo. Wait lang. Kukuhanin ko lang si Santana ha. Kukuhanin ko lang. Mag-usap-usap kayo dyan. Where is Santana? Come. Manilak ako. Bang! Ewan ko. Nilak ako, guys. Nilakan nila yung pintuan pataas. Wait lang, tawagan ko sila. Grabe. So, ano nang ginagawa nyo? Tulog na kayo? Nakalak dito yan ni Santana? Enroll mo? Loka taman ninlak damo ito jarwangan. Nagsashovel siya ng snow. Marilyn Advincula, Gilfron De La Paz, Ana May Aurelio, shout out sa inyo. Okay, ipababamlatan. Pababamlatan, bumabaday ta. Okay, wait lang Kuhanin ko lang si Santana.
Okay. I found her. I found her. Hello. Hello. Hello, everybody. My name is Santana. Oh, naka-jacket siya, oh. Tama? Hi. Hi. Hi, hi, hi. Hi, hi. I know. I know. You miss me. You miss me. Kyle Santa Maria. SP. Look. Oh. Aso. Ito na si Santana. Hello. Say hello. Ba't namumula yung mata mo? Ay, pull up. Okay, it's okay. It's okay. O, naka-jacket si Santana. O, dito muna siya sa bed. Aww. You stay there, okay? Stay here. Here. Stay. Good girl. O, dyan ka na. Para makita ka nila. Doon lang siya sa bed. Sorry, Mariel. Nauna na siyang gumamit ng ng bed sheets. Renlyn Ramos, thank you. Sige, sige. Good night. Social ni Santana, di ba? Oo. Yung mga may work at di kayang magpuyat, matulog na kayo. Yeah. Wow, I know. Taray ni Santana, di ba? Naka-jacket siya kasi nilakad ko siya kanina. Ayaw niya kay Uncle kasi nga, wala ako dun sa taas. Nahanap niya ako. Cute siya talaga. Very sweet pa yan. Pero pag pinagalitan ko, ano siya, nangingilid yung luha dito. Nga kinain ni Cristelen. Sige, good night na. Yung mga hindi kayang magpuyat. Yung mga bata dyan. Si Jake, si Jebong, si Ganda, yung mga nandyan sa bangkag. Thank you. Thank you. Next time na ulit. Okay, si Batna Beck. Si Batna Beck, ha. Bye, everything. Good night na, guys. Si Mariel, alam ko yan may work bukas. Matulog ka na. Sophia Ann. Yeah, thank you. Yeah, ang cute niya. Very cuddly. Gusto niya na pagka nandun kami sa sofa, nakikiupo din siya. Si Santana, July. Magto 2 years sa magto 2 years si Santana sa March. Yan, dami niyong gusto kay... Gusto niyo si Santana, ha? Main niyo kay Santana, ha? Yeah, next time may kantahan na tayo, pero ayokong maka-copyright strike eh. Sayang naman. Kaya pa lang, Cristel. Kung ano timiplak dahil yung cellphone ni Jeropa mon. Nalaglag na. Baka gusto mong dagdagan, sister, yung gift nila. Stay safe. Yeah, stay safe, everyone. Good night na. Good night na sa inyo. Yung mga gusto matulog, matulog na kayo. Next time ulit kwentuhan tayo. Magkukwentuhan pa rin tayo. Ana May Aurelio, you're welcome. Yeah, bata pa daw si Tita Flora Jacob. Oh. Diba? Pang next time na yun, SP. Pang next time na yun. Pang next time.
Para balik kayo sa ano ulit. Sa ating live. Ha? Yeah. Good night na rin sa mga bata. Matulog na kayo mga bata. Tsaka yung may mga pasok bukas. Pag magdamag ba, Rems? Pag magdamag ba, 2K? Mapupuyat. Mapupuyat ng husto. Ah. Ora yung gabigatin no pa. Yeah, pwede din. Wala na parang yung mga yung aking mga yung aking mga viewers dito sa Canada may mga pasok yata. Next time i-try kong mag-live ng i-try kong mag-live ng gabi dito. Tapos I mean umaga ninyo diyan. Ita-try ko 'yon. Good night po. Good night, Mark Aaron. Still fighting. 36 viewers still fighting, 'di ba? Oh. Oy, make sure na lista ninyo yung mga names ha. Submit ninyo sa akin bukas. Che-check ko naman dito eh. Che-check ko naman dito sa ating chat. Just to make sure na nandito sila. Sino yon? Hi, Auntie daw. Hi, Auntie Maria. Sabi ni Cristel. Kota na ba, sister? Kota na ba? Hindi ka na magtitinda bukas. Nakakota ka na. Yeah. Si Santana, kawawa. Kahapon pinagalitan ko yan. Grabe si Lot. Huwag mo naman pamigay si. Cristel. Ay, bumalik si Erica May Santa Maria. Oh, hello. Hello ulit. Maala lang dyan dos gasot niya. Wow, si Remy ang magbibigay niya na hindi ako. Yeah, ano pa ba? Kapepay lang mo pangibagatangan mo, Crystal Joy mo. Ay, congratulations pala kay Crystal Joy. Kini Denmark. Wow, narinig. Wow, nakita ninyo? Nakita ninyo yung yung message ni Trisha? Ni Kumars kong Trisha? Yung ibibigay ko daw na pang teams niya, idagdag ko na lang pangbigay ng sa GCash sa Pilipinas. Wow, guys. Ayan. Meron na akong starting point for next live natin. Shout out sa mga puyaters. After 10 years, yes. Baka naman paringgam sa idinidimakya. Maturog kan, Roxy?
Oh, thank you, Miss Trisha daw, Mars. Ayan, oh, may aabangan ulit sila sa ano, sa next live. Oho. Yeah, no more sana all, Crystal Joy. Happy ka na. Happy. Happy. Antok na si Roxy. Kailangan mo na ng toothpick para ma-hold yung mata mong ganyan. Oh. Ay, magre-regalo ako sa inyo pag nandyan na ako. Gusto ko personal kong ibibigay. Carl Angelo. Yeah, thank you for watching my live. Manood din kayo ng mga ano ko ha. Kung gusto niyo malaman yung OFW story ko, doon panoorin niyo 'yon. Ay, Crystal Joy ka na i-specify mo no sino nga auntie. Ti dumaw dawatam ti regalo. Kasi sumagot ako, akala ko ako si Auntie Beth oh. Baka si Auntie Beth ang sinasabihan mo. Penelope Nicole. Ang ganda naman ng name niya. Penelope Nicole Barbosa. Good evening. Good morning from Canada. Puson ka malangan ya mo nga palitan day ta Aragon nga pilyedom. Palitan mo na ng puson. Arceli, si Lot, mukhang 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 bagsak na yata. Good evening. Hello, hello. Angelito. Hoy Ara, bakit ba? Gising pa ako, sabi niya. Sa wakas, official Mrs. Puson ka na. Congratulations ka no. Crystal Joy. Agpili ka sino nga auntie? May isa lang Auntie Maria Latan. Jenny Villamor. Oh, sure. Pag minsan, ewan ko kung paano ba tayo magkakakita-kita nito. Kasi most of the time dumediretso ako sa Ilocos pag nagbakasyon ako. Malay mo, pagka nagbakasyon ako makapasyal din kayo sa Ilocos. Yeah. Para masali kayo sa vlog. Crystal, sabi ni Auntie Beth, nayunan nakanuti sa lapi. Dedicated ko nga regalo, king ka. Yung mga kapitbahay ni Lot na hindi patulog, shout out sa inyong lahat dyan. Auntie Maria, baka naman, wala na ni Crystal. Nayon na nga ruti sa lapi, dedicated cooking ka. Dagdagan niya daw ng 50 centimos. Oh. Marami na yun. Tingnan nga natin kung sino yung matibay sa inyo. O may 29 pa, marami pa rin. Sino yung kumari mong Gina G? Gemaline Tugano. Nasaan siya? Anong name niya nang ma-shout out? Yung mga nagpapa-shoutout naman na na mga nag-subscribe wala naman sila ngayon, so saka ko lang sila i-shoutout pag nandito sila sa live.
Kung na no 5K. Kung na no 5K, hamunay ako naman nanti mga bet. Slowly. Slowly. Oh my gosh. Nakipag-away pa sa anak, maagaw lang yung cellphone. Oh, shout out kay Pinsan Violi. Oh, kumusta insan? Oo, si Santana tulog pa. Oh, Maring Trish, out na ako kasi may bibilhin lang sa labas. Oh, thank you, Mars. Thank you for all the support. God bless din. Ingat kayo dyan, na. Pupunta ka ba dito next month? O sige, sana naman wala nang restriction, ha? Magkita sana tayo. Penelope, thank you. Yeah, manood lang kayo sa aking mga vlogs. Ano bang preferred ninyo, guys, sa mga vlogs ko? Kasi I'm trying to find my niche. Kung ano ba, sa farm or yung lifestyle, sa travel, ano ba? Or lahat din. Kasi I'm trying to find kung ano yung strength ko sa pagba-vlog. Bakit ganon? Naputol saglit ah. Maring Trisha, give me a shout pag nandito ka sa Toronto, ha? Baka makapagkita tayo, makapag-meet tayo. Bakit natatawa si Rose? Rolex Zapata, hello! Hindi ko nakikita yung iba. Wait lang. Pa-shout out kay Insan Beauty. Ba't di ko nakita yung yung comment mo kanina? Pero shout out, magandang gabi. Si Ririing kayo pa lang. Pinapatulog niyo si Remy Puso, no? Walang anak yan na mali. Nabannog ni birthday girl. Present, oh. Present siya, no kayo. Abangers din yan, eh. Ano bang handa mo kanina, Insan? Haan ko nga nabasa. Hindi ko nabasa yung comment ni Insan Oling. Yeah. Thank you, Lord. May ba ng Tatay Roxy? Nagbigay ba ng pansit si Auntie Iming kanina? Very good. Wala cake. Wala. Hindi na tayo. Awanti cake. Sige, next year na siya mag-cake. Next year na siya mag-cake.
Hayaan nyo na lang siya. Pag inaantok na, patulogin nyo na yung birthday girl. Mangango mo pa lang yan. Kaya nang sa una niya pa na i-boss. Wow. Wow, dua nga cake. Dua ti cake na. Dalawa ba ang cake niya, ano, Cristel? Dalawang cupcake. Dalawa yung cake niya, dalawang cupcake. Knockout na. Eh, gising ka pa, Sister Flora. Hindi ka na ba talaga magbebenta bukas? Ay, nako. Si Kleng, ano nangyari kay Kleng? Wala siyang 200. Wala na. Mukhang tulog na si Rosalia, ano, Arceli. Maribel Grimaldo, ano yung tinype mo? MLSO, ano yun? Magtinda. Grabe naman mga bata yan, 10:30 na hindi pa tulog. Sige, sige na, good night. Good night na, Lot. Mega shout out. Mega shout out kay Maribel Grimaldo. Hello sa'yo. Night, Ellie. Oh, nakaawid ka. Okay. Good night. Oh, okay. Sige. Maturog ka nga, Rodin Balong. Thank you, Thank you sa panonood. Thank you sa panonood ninyo. Anyway, I have to say bye-bye na rin. Kasi, marami din pa akong gagawin. Erica May Santorena. Bumalik ulit si Erica. Puyatin ninyo yung mga bata para makatulog sa gabi. Huwag ninyong patulogin sa araw. Sa kinakam ni Roxy. May ibibigay ka pa ba kay Roxy? Dapat mo kini Roxy, Ming. Nako, baka mama hindi makatulog yan. Niisip, no, naamoy niya yung pansit walang cake kulang See you, Jenny. Thank you for dropping by, anak. Penelope still watching. Thank you for staying. Yeah. Wala lang kwentuhan hanggat makatulog kayong lahat. Sige. Tingnan natin kung sino yung mga matitibay sa puyatan. Pero yung mga may trabaho, may mga school, yung mga bata, matulog na kayo, yung mga nanghihina na kagaya ni Kling, sabi niya matulog ka na. Sa next vlog na lang ulit, tayo magkuhuntahan, mag-uusap, magkukwentuhan. Good night, Rose! Sige, ni Cristel, naka-ring pa Kasi nung nandyan ako sa Pilipinas, sa totoo lang,
Yung mga yung mga comment ni Imang hinahide ng ano, baguhin mo yung mga comment mo, Imang. Tinatago niya. Wala akong pasok ng Sabado. Nako, rest day ang Sabado at Linggo. Lalo na ang Linggo. Lalo na ang Linggo, ano, sino yung watching from Binungan? Oh, Janelle Chris Balalong. Aba, late ka na, anak. Pero welcome. Welcome, Janelle. Or kanina ka pa. Ngayon ka lang ngayon ka lang comment. Ay siya, yung mga ayaw pang matulog, sige lang. Yung mga nasa Philippines, sayang din yung 200, di ba? Pero syempre, yung mga umalis na ano, at least nagstay sila ng 1 hour. That's good enough. That's good enough. Kung pwede lang sana ako mag-live nung nasa Pinas ako nagpa-games talaga ako diyan, pero anyway, don't worry, magbabakasyon, hopefully makapagbakasyon ulit kami this year, pero most likely mga early next year na lang. Oh, pasok ka na daw, Remy Puzon. Good night na, Marilyn. Thank you. Abalubat na siya, oh. Talaga namang sinagad mo na, darling. Maraming salamat. Thank you. Sayang mo di pansit ni Auntie Remy. Awanti partner na nga cake niya. Hindi rin kayo masyadong masarap ang pansit kung kulang ng cake. May nakanto ka na bigat. Ming! Nangag mo ni Roxy. Tagtagim pa na nga makaturog. Yatim po yan. Let's go. Pero you can get out of the live anytime you want, ha? Kayong mga nasa Pilipinas lalo na. Aba, nagbago isip ni Tengay. Nagbago isip po, Teng. Mag-attract tayo ng mga ano natin, mga sponsors natin for giveaways. Share ninyo yung live natin, ha. Kung makarating ito kay Carla Estrada na twin sister ko, kagaya ng sabi ninyo, at saka si megastar Sharon Cuneta, balutin mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal. Ano na nga yung kinanta natin last time? Teka, nawawala na yung isang cellphone ko. Santana, kinuha mo yung cellphone ko? Nasaan na? Iniwan ko ba sa taas? Rochelle Estrella, good night na. Baka lalo kang antukin, Imang, pag ako kumanta. Ang lamig-lamig pa naman ng boses. Cecil Timako. Pasok ka na rin daw sa banga, Cecil. Baka naka-on lang daw yung phone mo, pero hindi ka
O, shinare nyo ba yung live natin? Pero I'm sure tulog na kayo sa Pilipinas kasi ang aga ninyong matulog eh. Kagaya nga ng sabi ko nung nandyan ako, ang aga ko rin matulog. Good night, Sofia and Sevilla. See you sa next live. Yes, darling. Thank you for your support. Nood-nood pa rin ng mga videos ko ha. Keep panood. Kasi next time, baka randomly magkukuha ako ng questions na galing doon sa mga videos ko. Mga nauna. Tanyo naman yung video kong una, di ba, ang tsaka? Matulog ka na, Lot. Kala ko nga tulog ka na eh. Hindi mo na rin kaya. Sikling, hindi na nakayanan. Tulog na yon. Nagpunta pa sa kanina yon. Oh, Antibet da. Pang next live naman yun. Grabe naman ito. Pang next live na yun. Para bumalik ulit kayo sa next live. Yeah. Sa inyong mga mga viewers at saka mga supporters, kung gusto niyo mag-suggest ng something na pag-uusapan natin during the live, i-comment niyo lang dyan sa mga videos or dito sa live na to para the last man standing is a woman. Charot. Yeah, sa next live natin para may mapag-usapan tayo. Watching from New York Cubao. Jenny Trinidad. Yes. Good night na anak. Good night. Sa uulitin. Hindi pa kayo tulog talaga? Talaga ba? Anong oras ba kayo natutulog? Parang late din kayo matulog eh. Mukhang hindi ka na nga natutulog, Teng eh. Kayo na nagbibigay ng price. Kayo na nagbibigay ng amount ha. Sige. Bigyan nyo na sarili nyo. Ayan, sige. Yung iba, 25 na lang tayo. Tulog na yung iba. Si Miles, nagpa-practice kasi sila sa church. Kasi back up siya bukas. So, siya meron din siyang Tim Hortons gift card sa akin. Si Sister Delia, na kapitbahay ko, meron din siya. Si Sister Mary, pagkapihin ko na lang siya ng Nespresso dito sa bahay, mas bongga pa yun. Gagawan ko rin siya ng breakfast niya na omelette. Yung mga taga-Kurokan dati, sanay sila magpuyat. Thank you, Penelope. Yeah, I hope din na dumami. I-share ninyo yung channel ko ha. Share yung channel ko, i-like nyo na rin, pa-subscribe nyo sa inyong mga kaibigan. At maganda itong natin, may mga thumbs up kayo dyan sa live natin. Thank you very much. May 52 tayong likes. Keep sharing, keep watching the videos, keep joining the live para makilala tayo. Kasi mag-i-spread yan eh. Pag shinare nyo ng shinare yan, mag-share yung mga shineran ninyo hanggat makarating sa mga taong may mga mapagbigay na puso. Who knows? Hindi natin alam kung saan patutungo yung channel ni Mami Brands. Lalo na at ito ay ipinanganak sa puso ng pagtutulungan at pag-ibig. Good vibes lang tayo. Love, love, love. Lagi ha? Umaangat ba? O 27 na ulit?
Mukhang ayaw magsialisan eh. Good night, Renato. See you sa next live. Yung mga naka-wifi dyan, kung inaantok na kayo, hayaan nyo lang naka-on yung mga cellphone ninyo. Papatayin ko na lang mamaya ito pag nag-end ako ng live, ha? Oh, si Gilfron, hindi pa tulog. Oh, Puyaters gang din pala to. Sige lang. Magkwentuhan lang tayo ng kahit ano. Sinong pinapatulog mo, Imang? Oh, si Arceli, nandyan pa rin. Wow. Nalalaman ko kung sino yung mga nag-i-stay, ha? Thank you sa inyong lahat. Ay, shout out sa mga taga Nueva Ecija na mga shineran ng kapatid kong si Flora. Shout out sa inyong lahat. Oy, mag-comment naman kayo kung nandyan kayo sa live. Lagay nyo dyan, pa-shout out from Nueva Ecija. Masapol ba nagka-pen, Cristel? Nya ba talaga tinaga mo Cristel o no Crystal? Si Gemaline at Cecilia, pati bayan. Hindi, iyaan mo sila eh. Lagi naman ding puyat yung mga yan eh. nakita mo yung comment ni Auntie Beth. Ano yan Roxy? Auntie Brenda and Auntie Bre. Laking korokan. Tama. Anya ka no Roxy. Kunana ni Gemaline eh. Mga Ilocano dyan eh. Kunwari pa itong mga taga-Korokan na to, marunong din naman kayo mag-Ilocano eh. Mga dugong bagoong kayo, oy. Pare-parehas lang tayo mga dugong bagoong. Ala, grabe ni Roxine eh. Agkam kampanya mo din. Hangko bagbagaday ta, baka madamdama, bagadang ako ah. Basahin nyo lang taday comment na ni Roxine. Good night, Roxy. Maturog ka. Sige na. Ay, Remy Poson, sa'yo din na manggagaling yan eh. Sa'yo rin na manggagaling yan eh, Remy Poson. Ala, si Santana, oh, parang hiyang-hiya siya, oh. Yeah, 23 na lang. Pabiling peros. Okay lang yun. Ako nga, uminom kanina ng peros eh. Tingnan ko nga kung sino yung makikipag one-on-one dyan. O 10:49 na sa inyo dyan, o mag-11 na. Si Kling mukhang napagod sa kasalang pinuntahan. Ilan kayang plato ang kinain nun? Sige sister, manood ka hanggang 12. Hayaan mo na yung mga inaantok, matulog na kayo.
Nagtatampo na si Santana, oh. Oh, asan daw si Baning Antipong? Awanin na ibus na nagyanta Gcash yan ti Remy talaga. Agkuan, agabunar. Nanimik tuloy ang labas. Walang feros dito. Oh, hindi pa din si Gilfron, oh, hindi pa din natutulog, oh. Ano po ba ito? Laban sa lahat, sabi ni Arceli. Janelle Chris Balolong, naladaw ka nga simbrek. Tapusin mo to, ha? True. Maturog kan si Insan Remy. Napagod ka kanina, birthday mo eh. Mukhang nagpakain ka yata sa buong barangay Binungan eh. Ayan, si Penelope, madami daw siyang feros. Bumili na kayo sa kanya. Erica May, nandyan pa rin si Erica May. Yeah, di ba ang saya lang kwentuhan lang? Ganito lang kwentuhan, nuntahan, kahit ano lang pag-uusapan. Kami dito sa Canada, pag ganito na Saturday, as a family namin at least, walang work sa pag Saturday kasi we make sure na meron kaming time sa family at mag-rest din. Kasi dito sa Canada, may malaki ang binabayaran naming tax. Pag nag-overtime ka, kalahati nung sweldo mo napupunta sa tax. Hindi na kami nag-overtime. Agorora ni SP. Wala na si Iming. Knockout na. Bayan yun, tamaturogan. Pagururay na pa na ki daddy. Next time, pag nagpadala ka ng pansit, damihan mo kasi marami sila dun sa bahay. Amoy lang ba ang angot lang tinabagi ni Roxy? So, wala nga ko na nga mang-angot na kanupela di pansit, pero hindi pala siya nakatikim. Paano na yan? Amoy lang pala sa kanya. Oh, kung may tinatago ka pa dyan sa baul mo, bigyan mo na lang siya bukas. Bigyan mo siya bukas ng pansit niya, pang breakfast niya. Oh. Unahan mo siyang gumising para naman maano siya, matuwa. Paru-paro G eh, oh. O, ilang kilo daw? Ano yan? Ilang kilo? Ilang kilong pansit? Kahit ilang kilo, sister, ipadala mo doon. Kulang yan. Sa angkan pa lang natin. Kulang na, kulang na. Mengan? Mangan. Gilfron, mangan yon. Ano yan? Kumakain ka? Gilfron, kung kumakain ka, mangan. Sige lang, anong ulam mo?
Kanina kumain lang ako ng pita bread, yung flat siya. Parang tortilla, pero yung pwede mo siyang ungatin na pwede mo siyang buksan sa loob. Nilagyan ko ng avocado, tsaka fried egg. Oh, by the way pala, update sa mga nakakaalam na meron ako dating eczema. May eczema ko dati dito. Pulang-pula yan. Tingnan mo, actually, meron nga yung oh. Meron siyang konting parang peklat dyan. Pero yan, no, magaling na. Dahil yung ginawa ko nung nasa Pilipinas ako, yung first 5 days yata, na pwede na kaming lumabas kasi hinintay pa namin yung 7 days na nag-quarantine kami sa may amon pa maturog yan, Cristel. Nag-quarantine kami sa sa barangay. Inaraw-araw kong pumunta sa sa dagat. Yun, nakatulong yun. Tapos nagboil si Manang Del ng mga anong tawag doon, yung dahon ng bayabas, binabad ko siya. Yun, nakatulong yun. Pero nagpunta ako sa sa dermatologist. Binigyan niya ako ng cream. Ayun, gumaling naman siya, awa ng Diyos. Wala na. Ngayon, ang lang, pagka ganito, limbawa, dry kasi yung panahon dito lang sa Pinky. Nagda-dry lang siya ng konti. Pero inaano ka na kaagad siya ng lotion, minsan dyan. Pero hindi na kagaya noon na namumula siya yung buong kamay ko na ganyan. Huwag mo nang gisingin si Auntie Remy kasi knock out na. Pagod yan eh. Nagpakain ng pansit. Yeah. Parang nakipagsayawan lang sa plaza. Kami noon nag-ano nga kami eh. Sumisibat kami para lang makapunta sa mga sayawan. Hahanapin ako ni Inang, wala na ako doon. Anong ulam mo, Gilfron? Okay na ako ngayon kumain ng itlog, pero wag lang madami. At saka, hindi lang araw-araw. Ang medyo sensitive pa rin ako pag kumain ako Huwag mong i-comment yan dito. Tinggay, hindi papakita ni 24 oras. Alas 11 na! Alas 11 na! Alas 11 na dyan sa Pilipinas. Mukhang wala na tayong viewers dito sa Canada. Gilang. Basta nakasali kayo sa live, ayos lang. Naubos ko na yung tubig ko. Naubos ko na siya. Kukuha pa akong tubig. Pero pag umalis ako dito sa room, susunod dyan si Santana. Apayag kapkape ni Cristele. Ado ka no tinapay yanda kone Janel. Kamanga na tinapay mo yan ni Janel Cristel.
11 p.m. na. Out na yung iba. Matulog na kayo. 5 minutes pa. Mag-out na rin ako. Ha? Yung mga names ninyo dyan. Matulog ka na, Imang. Ngayon, countdown naman tayo ngayon sa pagko-close. Maraming salamat muli sa inyong lahat na nandyan pa sa live. Don't forget to share yung mga videos ko. Don't forget to visit my channel. Doon, mamili kayo kung anong gusto ninyong panoorin. Kwento ba ng OFW? Tungkol ba sa retirement farm na hinahanda namin? Yung mga trips namin, mga road trips namin. Yung mga random videos na ginagawa ko, yung mga hacks, yung mga learn and share na excuse me, yung mga kung paano magtupi, kung paano maglinis ng ganito, ng ganyan. Yun, doon, mamili kayo. Tapos share nyo sa mga kaibigan ninyo. Kung ano yung alam ninyo na mga hilig nila or mga kinahihiligan nila, yun ang i-share ninyo sa kanila. Shout out kung sino yung mga taga JIL dyan sa Pilipinas na nanonood. Shout out sa inyong lahat. At ganoon din dito sa Canada. Mga kaibigan ko kakilala dito. Magpakilala kayo. Jemalyn, pati si Whitey, ha? Pati si Whitey, sinasala niya yung mga comment mo. Hindi kita binabawalang matulog. Sabi ko matulog yung mga inaantok. 'Di ba? Ayan, natulog na yung hinukos-pukos mo na yung mga alaga mo dyan. Yeah, para makatulog sila sa gabi, yung mga bata, wag ninyong patulogin sa araw. Dito, pag 4 years old na, hindi na nila pinapatulog sa araw para sa gabi diretso yung tulog. Once na pumasok na yun sa school. Yeah, pwede rin ako magbigay ng tips kung paano ginagawa ko sa mga alaga ko, yung mga nannies dyan. Yung ginagawa ko sa paglilinis. Diyan tayo expert. Neng, kakano mga lati tinapay mo, Cristel, ko na ni Janelle. Lagi mong sinasabi yan, Imang, tinatago ng whitey yung ano mo. Yeah, Arceli, ano yung ganun po ba? Sa mga bata? Oo, huwag din yung pinapatulog sila. Tapos, ang technique dyan,
before sila kumain ng dinner or pagkatapos nilang kumain ng dinner, wag nyo na silang pakainin ng matamis para hindi sila maging active masyado. Kasi nagiging hyper ang bata. Eh kahit naman tayo matatanda, 'di ba? Pag kumain tayo ng matamis sa gabi, eh hindi tayo makakatulog kaagad. Lalong-lalo na ang bata. Pag pinakain mo ang bata ng anything na matamis, pagkatapos nilang kumain ng dinner, wala na yan. Extended na ng 1 or 2 hours yung kanilang pagtulog. Tsaka dito ang ano kasi, merong schedule ang pagtulog ng bata. Oh, kasasabi ko pa lang, tingnan mo itong kapatid ko, Biko, midnight snack daw niya. Hindi ka na makatulog niyan mamaya. Matulog ka na, Tengay, kung inaantok ka na. Yeah, Arceli, may mga kids ka ba? Yeah, ganun ang gawin mo sa mga bata. Ano nang gawin mo? Hayaan mo silang maglaro at magpagod during the day para pagka gabi, tulog sila. Eh, syempre, kung tulog sila, makakapahinga ka. Ganun lang yun. Ganun dito ang style ng mga natutunan ko dito bilang isang nani. Pagdating sa mga alagang bata, matatamis after ng dinner, it's a no-no. Kung medyo malaki na sila, siguro mga 10 years old na, okay na lang yun. Oh, good night, Cristel. Good night na talaga si Cristel, di mo na kaya. Oh, alas 12 nyo na ba? Ay, hindi, alas 11. Siya, sige, matulog na kayo. Yeah, kung may mga tanong kayo tungkol sa mga bata, yeah, tama. Yan, si Sofia. Yung mga bata, ganun ang gawin ninyo. Tapos, kailangan may pattern yung pagtulog nila. Halimbawa, kasi kahit naman din tayo 'di ba? Halimbawa kung ang bedtime mo is kagaya ngayon, nagpuyat kayo, ang bedtime ninyo is 9 o'clock. Pag lumampas na yung 9 o'clock na bedtime ninyo, mahirap na kayong makatulog niyan. Ganon din ang mga bata. Pag halimbawa ang bedtime nila is 8, pinalampas nyo yon, siyempre masisira yung cycle ng pagtulog nila. Hindi yun sila makakatulog kaagad. Kaya magtataka kayo kung bakit gising pa yung anak mo hanggang midnight dahil na-break yung pattern na yon. So kagaya niyan, pinakain mo si Sofia ng 10:45 ng sweet. Gising yan hanggang midnight. Kung makakatulog yan, dahil na lang siguro, pinipilit mo na siyang patulugin, parang ganon. Okay. Sige na, sister. Excuse ka na sa isang kutsara mong biko. Kasi kami din naman, kung kung holiday, halimbawa kinabukasan ng Sunday, pag nandito si Sister Mary, nagmi-midnight snack din kami minsan, or nagle-late snack kami, pero konti lang. Minsan pa nga, kami nagkakape kami before matulog. Pero ang effect sa akin kasi ng kape, hindi kagaya ng iba na it keeps them awake. Hindi Sa akin, minsan, pampaantok ko nga So, depende rin yun sa system ng katawan natin. Pero, mostly ang nangyayari dun sa matamis na yan, pag kumain tayo, it keeps us awake. Gising tayo talaga. Ay siya, sige, good night na sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyo. Sa inyong panonood, sa pag-stick around. Salamat Till next live ulit tayo. Ingatan tayong lahat ni Lord. Pagpalain sa lahat ng ating mga ginagawa. Let's always remember na ang Lord laging nandyan na umaalalay sa atin. So kahit anong gawin natin, siyang uunahin, ha? At kailangan
good vibes lagi para yung blessings na attract natin sa buhay natin. Sa buhay ninyo, sa buhay ko, i-attract natin yung blessings. At kung magkaroon tayo ng blessings, don't forget to share it to others para continuous yung pag-flow. Kasi syempre, 'di ba? Kagaya ng baso na ito. Pag nilagyan mo ng tubig ito at hindi mo siya binawasan, aapaw 'yan, 'di ba? So ganun din. Hindi ibig sabihin hindi natin gusto ng maraming blessings, kundi gusto nating instead na masayang, kasi pag ito yung tubig umapaw, matatapon, sayang na, hindi na yung magagamit. So ibig sabihin, kung meron tayong blessings, i-share natin sa mga katulad ninyo, mga supporters, i-share natin sa inyo. Lalong pupunuin at pupunuin pa rin ni God yung ng blessing sa atin. So, continuous, ganun din ang gawin ninyo ha, sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kamag-anak, lahat na. Inyong mga kumare, mga kapitbahay. Continuous ang flow ng blessing sa atin. So, salamat sa Lord na malakas at healthy pa rin tayong lahat. At patuloy tayo na mag-spread ng love, ng unity, ng good vibes sa tao. Huwag yung negative. Kasi ayaw natin yun. Gusto natin dito sa Mommy Brands channel, good vibes at pag-ibig ang laging umaapaw. At blessings sa ating mga supporters at sa mga nanonood. Maraming salamat sa inyo. Don't forget to like this video, subscribe on my channel, share ninyo yung mga videos, at lagi kayong manonood doon para lalo pa tayong dumami at lumaki. Who knows? Magiging isang viral vlogger na rin si Mommy Brands one day. And it's not possible because hindi impossible because everything is possible sa Panginoon. So, I have my faith and I know that God will not fail me. So, sana ganun din kayo. Keep safe everyone. I love you with the love of the Lord. And always remember to be kind to one another because it attracts kindness to each other. Good night na sa mga nandiyan sa Pilipinas. At good day yung mga nandito sa Canada at yung mga nasa ibang bansa. Good day sa inyong lahat. Maraming salamat muli. Mga taos-puso kong pasasalamat sa inyo ay walang hanggan. So till next live, mga anakis, kasi Mommy Brands nga tayo, 'di ba? So, join us once again. Ipopost ko ulit kung kailan tayo ulit magla-live para maka-join ulit kayo, ha? Good night! God bless everyone! Bye-bye! Bye-bye ka na, Santana! Come say bye-bye! Come say bye-bye, bebe! Come say bye-bye! Santana saying bye-bye! Bye-bye! Good day, good day, good day, Canada, and everywhere na araw. And good night, Philippines. God bless. God bless sa inyo. Itong baby ko naglalambing, Gusto mo na bang lumabas? Night, guys. Till next time. Ayaw pa magsialis, 19, dumami ulit, 20. Ayaw nyo pa ba? Si Santana. Tahimik siya. Santana, look at the camera. Look at the camera. Say bye-bye. Bye-bye, mga anakis. Bye-bye, mga anakis. Hey! Antok pa siya. Kawawa naman. Kasi kahapon napagalitan to eh. Good night, Temalyn. Good night, Imang. Good night sa inyong lahat, Good night na. Good night, Erica.
Nagluluto yung mga borders ko. Nagluluto yung mga borders namin. God bless you. Keep safe. Salamat. Oh, grabe naman ito si Santana. Oh, hikab ng hikab. Good night, Arceli. Salamat din sa inyo. Hi. You wanna go out for a walk? You wanna go out for a walk? Do you wanna go out for a walk, Pepe? Oh, minumuta ka na. Wait lang. Come here. Let's clean your eyes. Let's clean your eyes. Oh. Oh, what happened to your eyes? Are you crying? Bye, Teng! Ayan, oo, si Santana. Oh, nandito siya. Good night, Kilfron. Thank you. O, bakit ka nandyan na? Good night, SP. Thank you, anak kong Stay here, stay here. Stay here. Oh. Stay here para makita ka nila. Night. It's okay. Good girl. Good girl. Oh, inat-inat ka. Inat. Ay! Bumaba na siya. Santana, come here. Come here. Mukhang gusto niyang lumabas. Gusto ko sana ipakita sa inyo sa labas eh. Kaso, keep ko lang siya na open ha. Babalik ako. What are you doing, Santana? You wanna go out and show them how outside looks like? Wanna show them how outside looks like? Wait.
Oh, hi! Nandiyan pa rin yung 11. Wait lang, kukuha lang ako ng tubig. Hello sa mga 9 na nandiyan pa rin. Kaya hintayin ko lang na mag 3 hours, guys. We can all go. Ano na ba ang protocol dito sa kapagpasok sa Canada?
Hmm. Thank you sa anim na nag-stick around for the next 5 more minutes. Oh, may dalawa ulit na pumasok. Hello sa inyo. May mga bago-bagong viewers tayo. Tinatapos ko na lang yung 5 minutes. Next time ulit, guys.
Ang dami ng pagbabago yung ano natin, protocols natin. They're lifting up limits. So, ibig sabihin, sa March, wala nang limit yung indoor gatherings. Tapos, aalisin na rin yata nila yung, aalisin na din nila yung proof of vaccination. Okay, guys! Bye-bye na! Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much. Thank you so much, ha. God bless. God bless. God bless us all. Ilalakad ko lang si Santana. Bye na! Be kind to one another always. God bless everybody.